Welcome to Kachismis Vlog. Saan ka natutulog? Siyempre sana sa akin din yan, pero ano ko na maagat mo kung nagtitira dyan. Ay, ayaw mo doon. Siyempre, na ano ko lang yan, mga yan tanggap, sila Mila. Sayang naman yung bahay mo, yung bago. Kung di mo doon, di ka doon natutulog. Ay, ano ko tutulog doon. Bakit? Mas gusto mo dito? Ang ganda ko tulit na hangin. Ah. May dala kami dito, merenda mo. Anong klase? Mamaya, andun ako, kinukuha pa. Sandali. Sipag mo lola maglaba ah. Ay, sinalabang ko to at dinala ko dito para ma-impress kong ano, Nang, ma-impress ko ng suot. Suot ng kamit. but, yan pa yung dala namin na sabon. Ginamit mo na yung sabon. Naawan ko kung saan dinalang kamit ni Mila. Ba't mo sinasako? Ay, awan ko si Mila yan. Sinong Mila? Si Mila, pinagbili ata ang hayo. Ah. Ang tuminado sinulit ito at sama din sa labas. Eh, lola, kain ka na muna. Oh, may dala kami. Para sa'yo. Ano pa yan? Pagkain po, Nay. Salamat ka. Oo. Titingnan ko lang nga. Kain ka na muna. Merienda ka muna, Nay. Lola. Teka, Lola talaga, oh. Di pa rin milipat sa bahay nila. Alas, Lola, paano yung bahay nyo? Bibenta na lang natin yun. hindi. Magagalit si, ano, Sa'yo yun eh. si ano yan? Si Kuya Bal. Si ano? Si Bal. Yung nagpagawa. Si ano? Si Mila. Ba, sabi ko. Sinong Mila? Kapatid mo? Si Mila yung kapatid. Nasa bungkot ng bahay. Si Mila yung kapatid mo? Nabaro ko at parang hindi na ako naglaba. Si Lola talaga, oh. Dito pa rin tumitira. Eh, siyempre naman. Lola, parintahan mo na lang yun. Ay, bukal sa bahay. Parentahan na lang natin yung isa mo para may negosyo ka. Sino? Paparentahan natin Alin? yung bahay mong bago. Ay, hindi awang po kaalam ko. Kaya ano ka mabiti ko magsabi. Para may negosyo ka. Nga ano ng ano? Gawin nating ano, gawin nating bar. Siyempre si Mila ang mga ano niya. Sayawan. Gawin nating sayawan. Tatanggap ka. Sila ang nain dyan. Eh, siyempre gusto ko sila ang nain dyan. Sinong Mila? Kapatid nyo? Hmm. Si Lola talaga. Ibig sabihin, mas okay na siya lang tumira kaysa sa'yo.